Pagpalain po tayong lubos ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, lalo na sa mga matatapat na mga Kristiyano. At ating mga beloved children's choir, mga bata, dito na kayo sa harapan. At tayo pong lahat ay dagli ang tumayo na maminamahal, kunin ang ballpen, ang papel at ang Bible para pakinggan ang ating Ebanghelyo ng Kaligtasan. At ang buong pagkataon, ating pong pagkaloob sa ating mga ngaral sa araw na ito, ating beloved Elder Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin ang ating malapay na. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinagkamamalapain. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras na ito. Buhay nagmumula sa iyo. Sapagkat ito'y binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa buong araw at malapit. Bago po lahat, sa mga dalangin ng aming iginagalang at may malibang lista, Waldo Estrada, Almeda, mabagkas sa bawat sa imong Panginoon, may kami kapatawaran. Sama kami nasumpon sa pagkasalasi. Patawarin mo ang bawat isa sa imong Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin nagpagkasalagod ang puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat at sa pangalan ng salita, langisan mo yung masalita, pati malingkod sa ganang akin wala magawa. Basahan lamang, alikabog lamang sa harapan. With gamitin mo dali yung papapalang espiritual sa ating minamahal kapatid sa dakong ito. Lalo ang ating minamahal mga bisita, beloved viewers na ating mga Facebook live streaming. Pagpalay mo po kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antog. We come to cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' name, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. At mga po lahat ay sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako po bati na isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, Sunday General Worship. Maging sa ating pong beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, magpatuloy lamang po kayo at inyo pong antabayanan ang napakaraming mga pagpapalang inilaan sa atin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeda, sa kanila buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia at ating pong pag-aralan. Ano ba ang kalooban ng Diyos para sa ating lahat sa araw na ito? Dito sa aklat ng Marcos, from the book of Mark, chapter 3, verses 1 to 6. Tagalog muna, and then after that, ipaki-flash yung English. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Marcos, kabanata po ay 3, talatay 1 hanggang 6, ito pong nakasulat. At siya'y muling pumasok sa sinagoga, at doon may isang lalaki na tuyo ang kanyang kamay. At siya'y inaabangan nila kung pagagalingin siya sa araw ng Sabat, upang siya'y maisakdal nila. At sinabi sa lalaking tuyo ang kamay, magtindig ka. At sinabi niya sa kanila, katwiran baga ang gumawa ng magaling sa araw ng Sabat o ang gumawa ng masama? Magligtas ng isang buhay o pumatay? Datapwat sila'y hindi nagsiimik. At nang siya'y lumingap sa kanila sa palibot-libot na may galit, sapagkat ikinalungkot niya ang katigasan ng kanilang puso, ay sinabi niya sa lalaki, iunat mo ang iyong kamay. At iniunat niya, at gumaling ang kanyang kamay. At nagsilabas ang mga Pariseo at pagdakay nakipagsanggunian sa mga Herodiano laban sa kanya, kung paanong siya'y maipapupuksa nila. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating po pamagatan ng ating pag-aaralan, mga minamahal, missing the point of the words. Alam po niyo, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay
talagang walang ginawa yan kundi maging pagpapala sa atin. Amen. Amen. But most of the time, ito po'y namimiss natin yung gustong ipunto ng mahal na Panginoon. At yan ang nagiging dahilan kung bakit instead na magiging pagpapala, nagiging dahilan pa ito mga minamahal upang tayo ay mawala. Amen? Amen? At tulad dito sa ating nabasa nga mga minamahal, sabi nga diyan, and he entered again into synagogue, and there was a man there who said the withered hand. Alam niyo yung withered hand? Stroke yan. Hindi may galaw yung kamay niya. Wala, patay na yung kamay. And they watched him, whether he would heal him or on the Sabbath day, that he might accuse him. Alam niyo mga minamahal, isang katotohanan dito sa verse 2 na to, na hindi lahat ng mga kongregasyon o pagtitipon ng mga Kristiyano, ang mga nandoon ay mga Kristiyano. Amen. Ang ilan diyan mga minamahal, pumunta sila hindi para pagpalain, kundi humanap ng mali. Ang ilan pumunta o naging present para ma-entertain. Nabalitaan nila kasi sa Jesus Miracle Crusade, ang pilay nakakalakad, bulag makakita, ang kitong linisin, naghanap sila. Nasaan yung pilay? Nasaan yung bulag? Paano? Para bang ginagawa nilang show? Amen. Ang ilan, bakit tayo sinasabihan mga minamahal na huwag kayong manood lang? Pag nakumikilos ang banda na presensya ng mahal na Panginoon, ang ilan ay talagang nakadilat lang na ganon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo na parito mga minamahal, hindi para manood ng show. Tayo na parito upang tayo po lahat ay pagpalain ng mahal na Panginoon. Amen. Ang ilan mga minamahal, nagiging family gathering na lang ang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Ang masama pa niyan kapag nagkita-kita, magpapamilya, may sarili-sariling mga topic, hindi na nakikinig sa patotoo, hindi na nakikinig sa preaching. Dahil ginawa na lang nilang a gathering point. Amen? At ang ilan mga minamahal, talagang ito po ay dahilan kung bakit inaantok. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Nung overnight, talagang nagulat ang lahat. Amen. Amen. Talagang matakin nyo ba naman? Ang sarap-sarap na pagkikinig ng salita ng Diyos. Ang ilan, nakatungay nga Amen. Nung katapos ng gabi, tapos na rin, gising na rin. Amen. Gawa kasi yan ng kaaway. Amen. Kapag nandito tayo, mga minamahal, siguraduhin natin gising na gising tayo upang tayo lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Ang ilan, mga minamahal, nandito para sabihin mainit na Kristiyano. Pero tandaan niyo mga minamahal, ang pagiging mainit na Kristiyano ay hindi sa nakikitang pang outside appearance lang. Nakikita yan ng Diyos sa iyong puso at isipan. Amen? Ang ilan talagang dalo ng dalo. Amen? Pero pag nakita mo, pag nakaupo dyan, tulad ngayon, ang isip niya malayo. Tagal-tagal mo, Brother Jobin, tigil ka na. Ganyan. Amen? We are no more excited sa salita ng Diyos. Pag ganyan ang pangyayari, mga minamahal, it is between you and our God. Kapag nararamdaman mo yan, kaya ka nga nandito para pagpalain ka, di ba? Para tayo, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Hindi ito pwedeng drama-drama lang. Amen? Sabi ng mga pastor, mga minamahal, salvation is a matter of great importance. Kaya naman mga minamahal, pag nandito tayo, magpakitang tao, seryosohin natin ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit tayo nagsasama-sama sa kongregasyon? Bakit tulad yun? Bakit tayo nagsasama-sama? Maring tanungin tayo mga minamahal, ay para ako'y pumuri sa Diyos. Para ako'y mag-alay ng aking pasalamat sa Diyos. Para ako'y maglingkod. Ang dami-dami nating gustong sabihin mga minamahal. Pero tingnan niyo yung word na ito, kindly ating basahin. Unang Juan, Kabanatay 1, talatay sa 1-7. Kindly. Aklat po ng unang Juan, Kabanata po ay 1, talatay sa 1 hanggang 7. Ito pong nakasulat.
Kung sinasabi nating tayo'y may pakikisama sa Kanya at nagsisilakad tayo sa kadiliman, ay nangagbubulaan tayo at hindi tayo nagsisigawan ng katotohanan. Ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na Kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagsasama-sama ngayon, fellowship with Christ, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, kung tayo nagsama-sama in a congregation, ito po mga minamahal ay huwag na huwag mong iisipin na nandito ka para bigyan mo ng regalo ang Diyos. Bigyan mo ng apps. Malapayin na, dami-dami kong pera, bibigay sa iyo to. Hindi gano'n. Malapayin na, ang galing kong kumanta, alayan kita. Amen? Malapayin na, ang galing-galing kong gumitara, dumagtugtog, magdrama, malapayin na, tingnan mo to. Pagkatandaan po natin, mga minamahal, na parito tayo sa banal na gawain, hindi para pagpalain ang Diyos. Nandito tayo para tayo ay pagpapalain ng Diyos. Amen? Anong ibig ko sabihin, mga minamahal? Kapag tayo na parito, mga minamahal, ang sinasabi niya, if we say that we have fellowship with Him, kung sinasabi natin tayo na parito, and we are joining as one church, at ating nakakapanayam ang ating mahal na Panginoon, and walk in darkness, nandito ka nga, pero ang isip mo, nandun ang kahalayan, ang oras mo, wala sa mahal na Panginoon, nandoon ang, di ba? Amen? Amen? Hindi ganoon. Ang nais na mahal na Panginoon, kaya tayo na parito mga minamahal, ay dahil gusto natin na tayo ay pagpalain ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Itong pagkatandaan po natin mga minamahal, at bago tuloy-tuloyan, atin mo nang basahin ito. Aklat ng Roma, ang kabanata 3, talatay 10 hanggang 12, italon sa 23. Amen. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata 3, talata po ay 10 hanggang 12, italon po sa 23. Ito pong nakasulat. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Walang nakakatalastas, walang humahanap sa Diyos. Silang lahat ay nagsilihis, magkakasamang nawalan ng kasaysayan. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Sa 23. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ito po'y katotohanan ng katotohanan. Amen. Ang sabi ng talata, maski na ikaw ay nananalangin, may panalangin na hindi makaabot pa rin sa banal na presensya ng mahal na Panginoon. Kaya kailangan natin banal na Espiritu ng Diyos. Amen? The Holy Spirit is speaking before us. Even yung mga tamang mga salita na papuri para sa Diyos, hindi natin alam yun, hindi natin nagagawa yun. Kaya nga walang karapat-dapat, walang worthy in front of God. And then here you are. Pagdating mo sa banal na gawain, sisiga-siga ka. Amen? Amen? Sinasabihan tayo na pag dumating sa banal na gawain, mag-kneeling prayer. Pag dumating tayo sa mahal na Panginoon, magsumamo ka. Pero pagdating mo, anong ginagawa natin, mga minamahal? We just sit down and do things that the usual way, without even, hindi natin alam, hindi tayo ninisip na mahal na Panginoon, patawarin mo ko sa aking mga pagkakasala. Because we thought we are righteous. Ang akala natin, mga minamahal, tayo po ay karapat-dapat. Akala natin, mga minamahal, na kapag tayo nakapalakpak, karapat-dapat na tayo. Akala natin, mga minamahal, na kapag tayo nakapagsuot ng puti, dumalo sa mga, karapat-dapat na tayo. No! Ang sinasabi ng Biblia, sa iyong paglapit sa Diyos, huwag na huwag mong iisipin na ikaw ay karapat-dapat sa Diyos. Sapagkat walang karapat-dapat sa Diyos. Kaya anong gagawin natin, mga minamahal, dapat? Humihingi ng pagsusumamo. Mahal na Panginoon, mahabag ka sa akin. Mahal na Panginoon, tulungan mo ko. Dahil gusto kong magpuri sa iyo sa araw na ito, naway maging katanggap-tanggap ang papuring aking gagawin sa iyo. Amen? Kanina dumating tayo. Mayroon ba nakaisip gawin yan?
Ang ilan, easy-easy lang. That's the reason why inaantok ka kapag banal na gawain. That's the reason why naiinip ka kapag banal na gawain because you don't care. Akala mo, righteous ka na. Akala mo, tama ng ginagawa mo. Akala natin mga minamahal, we met the standard of God. No! Lahat ng ginagawa natin ngayon, kanina kumilos ang banal na presensya ng Diyos, hindi because tayo ay mga righteous, tayo ay mga matutuwid. Kumilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon dahil matuwid ang ating Diyos. Amen! Ang sinasabi ng Biblia, kung ikaw ay makasalanan, nagsumamo ka, nagpapatawad ang mahal na Panginoon. Amen! Kung ikaw ay nagawa ng pagkasala at ikaw yung mangin ng kapatawaran, no need for you to shout, no need for you to do things na kala mo para lang malaman ng ng katabi mo na ikaw ay nagsusuma. No need to do that. Amen? Kaya nga, you can whisper in the crowd. Ibig sabihin, mga minamahal, di mo kailangan isigaw. Naririnig ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal ang sinasabi ng Biblia, kapag tayo po mga minamahal ay pupuri, dadalo sa banal na gawain, kinakailangan mga minamahal, siguraduhin natin na huwag tayong mag-assume na tayo ay karapat-dapat. Kaya tayo dumadalo dahil kailangan natin maging karapat-dapat. Kaya tayo dumadalo dahil kailangan natin ng kalakasan. Kaya tayo dumadalo dahil para lumakas tayo, madama natin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Another week, kaya na naman natin lumaglakbay patungo sa ating kaligtasan. Amen? Walang sino man ang kayang-kaya na. Dahil kung gawa natin yan, di wala na sana ang Kristong nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Pero we need Christ. Kailangan natin si Jesus upang ikaw at ako patuloy na makapaglakbay. Upang ikaw at ako patuloy na maging magalaking sa paglilingkod. Pag ikaw at ako hindi mapagod sa gitna ng banal na gawain, hindi ka mapagod sa paglingkod sa mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat araw-araw, minuto-minuto, hinihingi mo ang kahabagan at biyaya ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Maniwala ba kayo, mga minamahal, na ang Diyos, di ba meron tayong tinatawag, nawa ang aming papuring ito'y makarating sa iyong trono ng biyaya. Amen? Narinig natin yung panalangin na ganyan, di ba? Amen? Sapagkat ang tinatanggap ng Diyos na papuri ay yung genuine na papuri. Hindi mo pwedeng bulahin ang Diyos, mga minamahal. Kaya nga, omnipotent, omniscient, ginaganon-ganon natin, mga minamahal na Panginoon, sapagkat walang nalilingid sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ating basahin ito, mga minamahal. Mateo, Kabanata 15, talatay 8 hanggang 9. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanata 15, talata po 8 hanggang 9. Ito pong nakasulat. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi. Datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao. Ipalagpag natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Ang ibig sabihin ng talatang yan, basa-basahin niyo yan, ulit-ulitin ninyo. Amen? Ang ibig sabihin yan, hindi mo pwedeng bulahin ang Diyos. Kung ikaw ay pumapalakpak lang, pero ang isip mo malayo, nagpapagod ka lang. Amen? Kung ikaw ay nandito, mula kanina hanggang ngayon, mga minamahal, ang isip mo malayo, nagpapagod ka lang. Dahil ang hinahanap ng Diyos na totoong papuri ay papuri mula sa puso. Papuri mula, sabi niya, with all your might, with all your heart, and with all your strength. Ganon ang tamang papuri sa Diyos. Kapag nandito ka, you have nothing else in your mind but to worship and thank God. Pasalamatan ng ating mahal na Panginoon, nawa mahabag siya sa iyo at tayo'y lubos na pagpalain. Amen? Dumating kang lulugo-lugo, pag-uwi mo, isang magagalaking Kristiyano. Dumating ka may problema, pag-uwi mo, nalutas ng problema. Dumating ka may karamdaman, pag-uwi mo, pinagaling ka na ng mahal na Panginoon. Ang daming takot sa iyong buhay nung ikaw ay dumating. Pag-alis mo, pag-uwi mo, dahil pinagpala ka, lahat ng takot mo na yan,
winala na ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! God is waiting for a genuine worship. Hindi attendance checking ang pinag-uusapan natin dito, mga minamahal. You are missing the point. Amen? Kung ang purpose mo lang nandito sapat na, you are missing the point of the word. Namimiss mo ang pagiging isang tunay na Kristiyano. Akala mo pag nandito ka at pero tulog ka naman, hindi ka pag-uwi mo, hindi ka man lang na-bless, patuloy at patuloy pa rin na mabigat ang iyong pamumuhay. Amen? Amen. Kaya, never think talaga, wag natin isipin, ilagay natin parati sa ating isipan yan, na sa pagdalo mo sa banal na gawain, wag mong isipin na righteous ka. Pagdating mo dito, ang kinin mo, mahal na Panginoon, marami akong nagawang kasalanan na hindi ko napansin. Humihingi ako sa iyo ng habag, patawarin mo ako. Ganon dapat ang panalangin. Na parito ako gusto ko magpuri sa iyo, pero nawa nga aking papuri, makarating sa iyong trono ng biyaya at makapaglibigay lugod sa iyong banal na kalooban. Ganon mga panalangin. Amen. Puro lahat, mahal na Panginoon, kahabagan mo kami. Amen? Amen. Dahil kung inalis mo yan sa isip mo, doon magsisimula yung pride of life. Doon magsisimula, up, leader ako. Up, preacher ako. Up, elder ako. Up, choir ako. Up, instrumentalist ako. Up! Doon na tayo nagsisimulang lalaki ang ulo. Maya hindi natin namamalayan. Hindi na natin nagagawa ang kalooban ng Diyos, kundi kalooban na natin. Amen. Tayo ay nilikha ng Diyos para gawnapin ang kalooban ng mahal na Panginoon, hindi ng kalooban natin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Tingnan niyo yung mga minamahal. Akala natin, sometimes, hindi natin nababantayan ito. Even in giving, yung pagbibigay, akala ng ilan na kapag sila nagbibigay, ay para nang bang ikaw na ang superstar, mahal na, ay dapat special ang treatment sa'yo. Amen? Amen. Lahat ng matatapat na Kristiyano pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ating basahin ito, mga minamahal. 2 Korinto, kabanatay 8, talatay 1, italon sa 3 hanggang 4. Amen. Aklat po ng 2 Korinto, kabanatay 8, talatay 1, talon sa 3 hanggang 4. Ito po ang nakasulat. Bukod dito, mga kapatid, ay ipinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Sa 3, sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban, na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito, at sa pakikisama sa pangangasiwa ng mga abuloy sa mga banal. Amen. Ipalakpak natin na malakas sa ating mahal na Panginoon. Take note, yung Tagalog sabihan. Sa 3, tinayo sa 3. Sapagkat, sa Tagalog, sapagkat ayon sa kanilang kaya, nagpapatuto ako at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Amen. Next. Nalubhang, take note the word lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisama sa pangasiwa ng mga abuloy sa mga banal. Ang iyong ibinibigay, ang ating ibinibigay, walang atat na atat kumuha dyan. Amen. Hindi ang mga ating mga minamahal ng mga gawin, hindi ang ating mga pastor ay after sa bawat sintabo o peso na ibinibigay mo. Itinuturo natin kung paano magtapat. Amen? At kung sino mang magtapat, sapagkat alam natin yan ay hindi atin, sila ang pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan niyo yung word. Kapag ang isang Kristiyano, voluntaryo na talagang inaano na niya kanyang pagtatapat, naipon na niya. Nakita niyo yung word? Ipinamamanhik. Other way of saying, Kuya, mga pastor, please lang, tangkapin mo itong aking kaputhandog. Tingnan niyo yung pagkunin. Because even the money itself, hindi po pwedeng ipagmalaki mo, oh, this is my money, it's yours. Dahil lahat ng meron tayo, mga minamahal, ay galing lahat sa ating mahal na Panginoon. Amen? At kailangan, dapat daw,
ito'y voluntaryo at dapat alam mo nang ito'y iyong pagiging Kristiyano. Amen? At kapag ibinibigay mo yan, still, hingin mo pa rin ang habag na mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nawa maging katanggap-tanggap itong aking 10 bahagit handog. Dahil kapag ito'y tinanggap ng mga manggagawa, ng mga nangangasiwa, ng mahal na pastor, ng mahal na Panginoon, ang sinakapalit niyan, pagpapala ang dumarating sa Kristiyano. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kapag tinanggap ang 10 bahagit handog natin, mga minamahal, ang sinasabihan, no, don't think na kapag ikaw ay nakapagbigay, ay ikaw na special someone. Amen? Kagaya, ay, dapat yung ibinigay ko, igawa nyo ng ganito, dapat ganito, nasaan yung ibinigay ko? Sino ka maging auditor ng Diyos? Amen? Hindi tayo mga auditor ng Diyos. Ang sinasabi ng malapay, gawin mo ang utos ng malapay noon, and let God do His job. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Lahat na nagagalak, sumigaw na, praise the Lord! Ang sabi niyan, don't think when you lead the ministry, malakas ka na, di na pwede pagsabihan. Dahil sabi nga, lahat kahabagan lang na malapay noon. Amen? Amen? So kapag yung ministeryo mo, for example, ang ministeryo mo, for example, ay pagbibigay ng breaking pagdating ng overnight, at naging pagpapala, lahat ng mga nakainom ng kape na ibinigay mo ay nagising at nakapakinig ng mga patutot pinagpala. Hindi yung glory to me. Glory to God pa rin yan. Amen? So that is your ministry. Kung lang ministeryo mo ay maglinis ng CR, minial. Amen? Lahat ng natin kapag dadaan sila sa CR, akala mo meron talagang sumisingaw na amonya. Amen? Hindi mo nagagawa ang ministeryo mo. Pero kapag nagagawa mo yan, glory to God lang sa lahat ng mga ginagamit sa bagay na yan, mga minamahal. Amen? Ang mga Kristiyano, mga minamahal, sasabihin nila, ang linis ng CR. Hindi agin yan, glory to me. Glory to God pa rin yan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Elder ka, preacher ka, choir ka, maaaring sa tao, sabihin mo na nila, ay, glory to God yung preaching mo, brother. Ay, glory to God yung ginawa mo, sister. Sa tao, may ibigay niya yung mga papuri na yan. But that is nothing. Tandaan nyo, hindi tayo naglilingkod sa tao, naglilingkod tayo sa Diyos. Ang hintayin natin marinig, mga minamahal. Pakahintayin ng mga anak ng Diyos. Pag dumating ang rapture, nandun tayo sa kalangitan, sasabihin ng mahal na Panginoon, welcome, my precious child. Amen? Amen? Pumasok ka sa kahariang inihanda sa iyo mula panunalangin ang sanlibutan. Amen? Kapag narinig mo yan, ikaw nang pinagpala sa lahat ng pinagpala. Malawag po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! So kapag nag-preach ka, kapag ikaw ay tubugtog, kapag ikaw ay umawit at kumilos ang banal na presensya, it is still not glory to me. It should be always glory to God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note on this. All worship should start with asking God to make it acceptable. Lahat ng gagawin natin pagpupuri, ikaw man ay hahawak ng gitara, anumang instrumento, trumpet man yan o kung anuman, mga minamahal, ikaw man ay awit, still, manalangin tayo, mahal na Panginoon, nawa ang aking gagawin papuri sa iyo, maging katanggap-tanggap sa iyo. Because lahat, you are not assured na yan ay tatanggapin ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya humingi ka talaga ng habag, mahal na Panginoon, mabag ka. Alam ko hindi ako karapat-dapat, pero this is for you. Gusto ko lang ibagay ang papuri ito sa iyo. Amen? At pag naramdaman ng Diyos ang sincero sa iyong puso, hindi ka pa nakakatatlong istansa, nararamdaman mo na ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng mga Kristiyanong mula kanina, hindi man lang pumatak ang luha dahil sa grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Ask yourselves, ikaw ba ay humingi ng habag bago magpuri?
O akala ka na parang hangin ka lang, iindayog-indayog. Amen? Amen? Yan ang dahilan kung bakit hindi mo madama ang banal na presensya ng Diyos. Ang hirap maghintay ng oras. Amen? Mababagot ka talaga. Oh, sa totoo lang. Ano, walang ginawa, nakaupo ka dyan, ay tutulog ka talaga. Pero kung bawat ginagawa natin sa banal na gawain, bawat patuto pinapakinggan mo at pinapasalamatan mo Diyos, hindi ka mababagot, hindi ka makakatulog, hindi ka masyado pa yan, maaburido. Bakit? Sa bawat nakikita mo, ibinibigay mo ang papuri sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kung parating nandyan kayo yan, hindi ka maglalaro ng COC at saka ML. Amen? Oh, kasi humingi ka ng agababag sa Diyos eh. Or else, hindi niya tanggapin yung papuri mo. Amen? So kung gusto mo talaga natanggapin yung papuri mo, and that's the reason why we are here, wala kang gagawing anuman. Seryoso, dapat malapay noon, tanggap yung papuri ko. Malapay noon, nandito na kami sa choir singing, children's choir. Nawa, ito'y maging papapula. Amen? Lahat, ihingi natin ng habag sa Diyos. Never think that you are perfect in the eyes of God. Dahil sa pagsagawa mo ng ganon, nalulugod ang ating mahal na Panginoon. Ang sino mang ibinababa ang kanyang sarili, itinataas ng mahal na Panginoon. Sino mang itinataas ang kanyang sarili, ibinababa ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya hindi masama na pagdating mo, isipin mo, ikaw na ang pinakamasama sa lahat, kailangan mo ng kaligtasan. Hindi ibig sabihin masama sa lahat tapos hindi mo kailangan kaligtasan. Wrong yon. Isipin mo na ikaw ay pinakamasama, nagagawa ka ng kasalanan, pero nandito ka dahil kailangan mo ng kaligtasan. Yun ang isipin mo. Hihingi ka ng kapatawaran sa Diyos, magpupuri ka ng seryoso. Wala kang mga moments na dull, ang gagawin mo parati, pawang pagpupuri at pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak na mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Second, kung titignan nyo, balikan natin yung first verse natin nabasa sa Mark 3, 4, and 5. Atin muna nga basahin ito. Aklat ng Marcos, Kabanata 3, 4 hanggang 5. Malapit na po tayo magtapos sa mga minamahal. Aklat po ng Marcos, Kabanata 3, talatay 4 hanggang 5. At sinabi niya sa kanila, katwiran baga ang gumawa ng magaling sa araw ng Sabat o ang gumawa ng masama, magligtas ng isang buhay o pumatay, datapwat sila'y hindi nagsiimik. At nang siya'y lumingap sa kanila sa palibot-libot na may galit, sapagkat ikinalungkot niya ang katigasan ng kanilang puso, ay sinabi niya sa lalaki, iunat mo ang iyong kamay. At iniunat niya at gumaling ang kanyang kamay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. In this verse, God is telling us about Sabbath. Amen. Yan ay malaking kumbaga, diskurso, debate. Ano ba ang araw ng Sabat? Linggo? Sabado? Sabi nila, Sabado kaya Sabado. Amen. Amen. But it is a reality that God is telling us to make Sabbath holy. Ating basahin para sa kapakanan ng ating pong mga minamahal na mga baguhan. Aklat ng Exodo, Kabanata 20, talatay 8 hanggang 10. Amen. Aklat po ng Exodo, Kabanatay 20, talatay 8 hanggang 10. Ito po ang nakasulat. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. 6 na araw na gagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ika-7 araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw, ni ang iyong anak na lalaki, ni babae, ni ang iyong aliping lalaki, ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. But the people, sometimes, we are missing the point. We are missing the message. Sa talata ating basahin sa bahay na lang, Numbers 15, verse 32 to 33, and then 35 to 36. Mayroong tao, araw ng Sabat, namulot lang ng patpat, binato hanggang siya mamatay. Amen? Amen.
Sino ang naligo kanina? Amen? Sino ang nagwalis kanina ng bahay? Sino ang nag-drive? Amen? Ang sinasabi ng talata, kung talagang tustusin word by word, mga minamahal, is talagang wala sa atin ang karapat-dapat. Dapat tayo pinapatungan sa tayo mamatay. Amen? Amen? Oh, pero may sinasabi ang mahal na Panginoon. Doon sa ating unang talata sa Marcos, sabi diyan, anong mas mahalaga kapag araw ng Sabat? Ang pumatay o bumuhay? Gumawa ng mabuti o gumawa ng masama? Amen. So, the point is, pag sinabing Sabat, it is the rest of the soul. Ito'y pagpapahinga na kung saan mga minamahal, marami supposed to be dapat nagpapahinga sa araw na ito. It is not, hindi ito pinag-uusapan kung anong isaktong araw. There should be one in 7 days na ikaw ay nagpapahinga. Amen. Sabbath day, ang tinatawag. Make it holy. Pag sinabi mga minamahal na Sabbath yan, mga minamahal, ay talagang rest na rest ka. Amen. Pero tandaan niyo mga minamahal, bakit kaya maraming Kristiyano ang very stressful pagdating ng gawain ng linggo, pagdating ng Miyerkules, pagdating ng overnight? Stress na stress. Akala ko ba rest? Kaya nga hindi ka mapangiti. Grabe na yung pagdama ng banal na prinsya, hindi ka umingiti dahil puro problema ang nasa isip mo. Amen? Amen. Nag-aaborito ka. Nandun mga minamahal, distress tayo masyado. Sometimes mga minamahal, problematic tayo, lupay-pay tayo mga minamahal. Akala ko ba ang Sabbath day is a day of rest? Pag sinabing day of rest, give all your problems unto Jesus. Ibigay mo lahat ng problema mo sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, wala kaming ulam mamaya. Wala kaming kakainin mamaya. Pero alam ko, pagpapalain mo kami dahil kayo nagtitiwala sa iyo. Mahal na Panginoon, ang aking anak may karamdaman. Iniwanan ko sa bahay. Pero alam ko, ikaw ang Diyos na magpapagaling. Rest in the presence of God. That is Sabbath day. Amen? Kung Miyerkules ba minamahal, pagdating mo dito, hindi ka dapat lupay-pay. Amen? Nandito ka because you know all your problems, lahat, solve yan ng mahal na Panginoon. Dahil alam mo ang Diyos may kakayahan. Amen? Hindi dapat nakasimangot ang mga taong o Kristiyanong pumupunta sa araw ng Sabat. Dapat nakangiti ang mga yan. Lahat ng Kristiyano pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sa mga taong tatlo na ang tingin sa akin ngayon dahil inaantok, tignan niyo mga minamahal, baka hindi ka nakarest. Amen? Hindi lang pag sinabing rest ay nakaupo ka. Mind, body, and soul. Dapat walang pinoproblema. Ang ginagawa mo na lang, nagtitiwala sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. We're missing the message of the Word of God kapag tayo'y dumadalo ng 3 times a day, 3 times a week, mga minamahal. Pag tayo dumadalo, it is not about attendance. Amen. It is about our presence with Jesus. Nandito ka nga na Miyerkules, nandito ang Biyernes, dito ka Linggo, pero wala ka naman dito. Ang isip mo, malayo. Hindi ka man lang puri ng todo dahil problema ito. Amen? Ang kailangan mo, kapag sinabing the message of, sabi ng mga pastor, huwag mag-absent. Miyerkules, Biyernes, Linggo. Ang gusto ng mga pastor sabihin doon ay hindi yung nandito ka lang pero malayo isip mo. Nandito ka, magpapasalamat sa mahal na Panginoon. Hihingi ng habag! Amen! Para yung gagawing pagpapasalamat maging katanggap-tanggap sa Kanya. Pag sinabi ng mga ngaral, mga nangangalaga sa atin, fasting, hindi ito pinag-uusapan kung gaano kahaba ang araw na hindi ka kumain. Amen? It is about spiritual cleansing. Naka 5 days ka nga, pagkatapos ng fasting mo, ay chismoso ka pa rin. It is not about spiritual cleansing.
Nandun pa rin ang masamang pag-ugali. Ang fasting, mga minamahal, ay para linisin tayo ng mahal na Panginoon. With intervention, divine intervention ng mahal na Panginoon. Ang isang Kristiyano, isang taong masama, babaguhin ng Diyos. Kaya tayo may kapatiran, mga dating adik, binabago ng mahal na Panginoon. Mga dating mamamatay tao, NPA, binabago ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Because of the spiritual cleansing ng mahal na Panginoon. Hindi yung trip-trip lang. Dahil kung yan ay trip-trip lang, walang pinagkaiba doon sa New Year's resolution natin. Na kapag dating ng January 1, hindi na ako iinom. Oh, first week, second week, third week, gumaganong-ganong ka na. Fourth week, lalo kapag kaniyaya ka ni kumpare. Amen? Ay talagang, kunti lang naman mahal na Panginoon. Wala naman si pastor. Amen? Tikim. Balik na. Hindi yung trip-trip lang. Ang totoong pagbabago na mahal na Panginoon na ginagawa, mas kinakatabi mo, alak, kaliwat, kanan, hindi ka maggaganon. Dahil totoong binago ka na nga ng mahal na Panginoon. Amen. Kung ikaw ay binago na ng mahal na Panginoon, ano mang gawa ng kaaway para ikaw ay itempt. Although sinasabi parati sa atin, never play with the devil. Amen. Kung yan ay kahinaan mo, huwag kang lalapit sa mga nagiinuman kung kahinaan mo ang mag-iinom. Amen? Dahil para sa iyo yan. Pero ang sabi nga natin, kung totoong binago ka, ano mang gawin yan, hindi ka matatag. Bakit? Sapagkat alam mong ikaw ay binago. Hindi dahil sinabi ni inuman, kundi ramdam mo sa sarili mo, ikaw ay binagong tunay na mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan manginginom, pag sila uminom mga minamahal, bakit ang lasa ng alak? Ang pait. Eh, bakit parang lasang ihi? Pag nanding garilyo, gumaganon. Bakit? Hindi ko na malasahan ng sigarilyo. Amen? Bakit? Binago na silang tunay. Ang templong ito, hindi na templo ni Satanas. Templo na ito ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung mayroon kang daily devotion, it's not about how many chapters. Maraming Kristiyano nagbabasa ng Biblia, paramihan ng chapter. Pagtanungin mo pagkatapos anong nabasa niya at anong mensahe ng Diyos, hindi nila alam. Because ginagawa lang nito parang checklist. 1, 2, 3 chapter ngayon, dapat tatlong chapter. Hindi ganoon. Ang ilan, mga minamahal ngayon, may mga nagsusulat ngayon, puro mga bersikulo. Alam na natin ang mga bersikulo na yan. Pero ano ba ang mensahe ng Diyos sa bawat bersikulo na itinatala natin? Yun ang mahalaga. Amen? Amen? Hindi ito about checking of something. Bawat mensahe, or else you are missing the point. Kailangan yun ang intindi natin, mga minamahal. Bakit kinakailangan dumalo, Miyerkules, Biyernes, Linggo? Kapag ang purpose mo, attendance lang, you are missing the point. Gusto ng mga pastor, parating on fire ang mga anak ng Diyos. Anytime, rapture will take place. Handa ang mga anak ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Bakit sometimes ito hindi natin na-appreciate? Ito, ang sabi ng Biblia. Kindly, Marcos 4, talatay 19. Last 3 verses. Amen. Dito po sa aklat po ng Marcos, kabanata po ay 4, Talatay 19. At ang mga pagsusumakit na ukol sa sanglibutan, at ang daya ng mga kayamanan, at ang mga pita sa ibang mga bagay na nagsisipasok, ang nagsisiinis sa salita, at ito'y nagiging walang bunga. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat na nakapakinig ng salita ng Diyos, pumalakpak at sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi diyan, kaya sa English, sabi diyan, Mark 4 verse 19, and the cares of this world. Pag sinabing cares of this world, ito yung mga bagay na mas mahalaga sa iyo. Kaya ikaw ay ayaw mo mapahiya man lang dahil napapahiya ka sa kaibigan mo. Ayaw mo mapagsabihan lang ng anumang mga rebuke dahil napapahiya ka. These are cares. You care for what other people will tell you. Hindi tayo dapat, tanggalin na natin yun. Mamatay na yung patay na dapat ang katawan natin sa bagay na yun. Ang mahalaga sa ating ngayon, mga minamahal, ay ang maganap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Sometimes, mga minamahal,
you do things para na sa ganun, ay, parang hindi ako kahiya sa kapitbahay ko. Ay, magluto ka parang dito eh. Kaya maski na nangungutang ka para lang hindi ka mapahiya sa kaibigan mo. These are cares of the world. Ito yung mga bisyo. Kaya ako pupunta doon sa beach dahil in ako or else out of, di ba? Ganun ang buhay natin. Huwag na tayong padala sa anumang gawa ng sanlibutan. Amen? Kung pagtawanan tayo dahil sa paglilingkod sa Diyos, so be it. Ang mahalaga, nagtawa sila dahil ang ginagawa natin, kalooban ng mahal na Panginoon. Bakit? Kabahagi tayo sa mapaghihirap ni Kristo. Amen. Amen. Kung pinagtawanan ka, nakabarong ka, huwag kang tumigil dyan. Tuloy-tuloy ka dapat. Bakit? Kapag sinasabi ka, ninong na naman yan. Magpipraise the Lord, hallelujah na naman yan. Pag tinawanan ka ng kapitbahay mo, yung mga kaibigan mo, dahil sa paggawa mo na mabuti, huwag kang maapektuhan. Dahil magalak ka, sabi ng mahal na Panginoon, sapagkat naging kabahagi ka sa mga hirap ni Kristo. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi diyan, cares of this world. Ang sabi diyan, and then, deceitfulness of riches. Mga panloloko, so to say, ng mga karangyaan sa buhay sanlibutan. Pagtanungin ko ngayon, anong hingin yung pagpapala sa Diyos? Pagtanungin kayo, kung sabihin nga natin may genie, kung totoo man yung genie, pero hindi totoo yun. Di ba, paniwala yan ng ibang tao, mga salibutan? May genie. Kaya nga ang sinasabi, I wish. Di ba? Wish ko sa birthday mo. You are not talking to genie. Dapat I pray. Kasi tayo'y nananalangin sa Diyos. Panamang mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pagtanungin ka, anong pagpapala ang gusto mo? Lahat tayo magsasabi, kayamanan, milyon-milyon, bahay, lupa, matataas na mansyon. Puro lahat kayamanan ng sanlibutan. Amen? Amen? Hindi ko magsasinungaling ako pag sinabi kong hindi ko rin gusto yun. Lahat tayo gusto natin yun. But it should not be the foremost. That should not be the prime requirement ng isang Kristiyano. Hindi sa kanuman, yung kutsine, wala yan. Ang mahalaga, yung parati kang mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yun ang hingin mo parati. Gawin yung panalangin niyo ng mga minamahal. Maniwala kayo sa akin. Yung hingin nyo parati kapag nagkakas-out kayo, alisin yung palalamig, magpakainit. Malapay nung pagpalay mo ng kainitan, yun lang, magitin mo. Lahat ng pangangailangan mo ibibigay ng mahal na Panginoon. Oo! Hindi mo kailangan isa-isain ang mga blessing na gusto mong hingin sa Diyos. Alam na niya lahat yan. At may alam siya na hindi mo alam. Amen? Ang kailangan mo lang magtiwala sa Kanya. Magpakainit ka parati. Huwag mong hayaang antok na matalo ka. Huwag mong hayaan ang anumang mga sama ng loob na magpawala sa iyo sa kainitan sa paglilingkod. Ang napakahalaga, patuloy tayong nagtatiwala at nagtatrabaho ng ating kaligtasan. Araw-araw! Amen! Sapagkat yun, ang sabi nga, gawin mo, unahin mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Hanapin mo Kanyang kaharian. Lahat ng bagay ay pawang idaragdag ng Diyos. Amen? Amen? Tandaan po niyo yan. Panghawakan niyo yung salitang yan. Unahin mo, magkakasaot parati. Nananalangin ka sa morning, hindi mo kailangan isa-isahin kung ano ang kailangan mo. Alam ng Diyos yan. Ang panatilin mo lang, Panginoon, manatili sa akin ang kainitan, ay yung banal na Espiritu. Bawat desisyon na aking gagawin, nawa ito'y dumaan sa iyo. Ikaw mag-supply. Bawat salitang aking sabihin, maging pagpapala sa aking mga kausap, upang ikaw ang mapapurihan. Hindi ako makita, kundi ikaw ang kanilang mapasalamatan. Simple words, but it will glorify the Lord. Amen? Amen? Kaya tayo aburido, hindi tayo makangiti, dahil ang dami nating iniisip-isip. Sometimes, gusto natin, marami tayong gustong gawin, hindi natin alam kung ano yun. Kasi limitado ang ating isipan, itiwala mo yan sa Diyos. Lahat ng bagay na pangangailangan mo, kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Second to the last, awit, Kabanata 19, talata 7 hanggang 8. Amen. Beloved instrumentalist, please.
Aklat po ng mga awit, Kabanata 19, talatay 7 hanggang 8, ito pong nakasulat, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. Ang patutuo ng Panginoon ay tunay na nagpapapantas sa hangal. Ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid na nagpapagalak sa puso. Ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Sabi niyan, kindly sa English, the law of the Lord is perfect. Alam niyo yung law na yan? Yan yung inaayawan natin. Amen? Yan yung hindi natin pinapahalagahan na batas ng Diyos. Pero it will make us perfect. Amen? Oh, yan yung parati kayo nakakapakinig. Kinakailangan gulatin kayo sa banal na gawain para lang magising. Na sometimes, mali ang ating interpretation. Sabi na, pinagagalitan na naman ako. Hindi tayo pinagagalitan. Ginigising tayo para tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi niyan, the law of the Lord is perfect, converting the soul. Yung sarili mo, kung ikaw ay nalulupay-pay ngayon, masamang tao ka, babagoy ka man ng Panginoon. Yan. Huwag mong ayawan yan. Hanapin mo parati. Every day of your life, hanapin mo yung batas ng Diyos na yan. Sapagkat iyon ang magko-convert ng iyong buhay patungo sa kaligtasan mo at buhay na walang hanggan. Second, the testimony of the Lord is sure. Yung testimony na kinakabagutan mo. Kung isipin natin lahat, mga nagpatutuo diyan, tatanungin tayo, ang ilan sa atin hindi na natin ma-memorize, hindi na natin matandaan. Because habang nagtitestify ang ating mga kapatid, nandun kaagad ang, ops, alam ko na yan. Si sister yan, ito na ang patutuo niyan eh. Si brother yan, alam ko na yan. But this is not about the person. This is not about you. The testimony is the testimony of the Lord. Amen? Other way of saying, sasabihin naman na Panginoon, ako ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Sinabi niya ngayon, mamaya maririnig muli yan. Ako ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Mamaya, magabi, maririnig muli yan. Ako ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Bukas, maririnig muli yan. Ako ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Pag dumating yung oras na ayaw mo ng pakinggan na siya ang Diyos na nagmamahal sa atin, para na nating inayawan ang ating kaligtasan. Same thing. Pinag-uusapan ng kabutihan ng Diyos. Kaya huwag mong ayawan, huwag mong kabagutan. Ang pinag-uusapan diyan, si Jesus ang gumawa ng lahat ng mga makapangyarihang gawa. Yun ang mensahe sa bawat patutuo. Hindi para iyong layuan, para kung saan ka pumunta, naparito ka at pag-usapan ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay dumadalo sa panagawain, huwag niyong hayaan. Na, para baging nawawala, nasa hangin lang kayo. Wala tayong pinag-usapan dito kundi patungkol sa mahal na Panginoon. Amen? At ang sabi diyan, that statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. Kaya pala, nagagalak ang mga Kristiyano, maski na grabe mga pagsubok sa buhay, because of the statutes, yung kapamaraanan ng mahal na Panginoon. Taki mo ba naman, kapag ikaw ay nangailangan ng kakainin araw-araw, hindi mo kailangan ng milyon. Amen? Amen? Gumagamit siya ng kapitbahay mo na galit sa'yo, bibigyan ka ng pagkain dahil hindi po ng mahal na Panginoon. Yun ang kapamaraanan ng Diyos. Mapupuri mo siya. Ang taong imposibleng kaibiganin ka, kakaibiganin ka. Bakit? Pinipo ng mahal na Panginoon. Amen? And that is rejoicing the heart. Kaya nakita niyo mga minamay, yung magpatututo, ako'y pinagpala! Ginano nila? Wala namang milyon na mga yan. Wala namang house and lot. Wala namang mga sasakyan na napakarami. Sapagkat ang totoong pagpapala ay hindi ang millions, hindi yung house and lot, hindi yung mga maraming sasakyan. Ang totoong pagpapala, mayroon kang Diyos na matatawagan sa oras ng kabagabagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord! And last verse, tignan niyo mga minamahal. Aklat ng Santiago, Kabanatay 1, talatay 5. Kindly. Dito po sa aklat po ng Santiago, Kabanatay 1, talatay 5, ito pong nakasulat. Ngunit kung nagkukulang ng karunungan ang sinuman sa inyo, ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa Kanya. Palakpakan po natin ang malakas sa ating malapay no. Maring sabihin ng ilan sa akin ngayon, Brad, paano yan? Nagawa ko na eh. Patapos ng banal na gawain, ganun ang nagawa ko eh. Amen? Amen. Tapos na nung overnight eh. Nagawa ko noong linggo na karan, ganun na rin nagawa ko eh. Anong gagawin ko ngayon? Ang sabi ng malapay no, kaili sa Tagalog, ang sabi diyan, ngunit kung nagkukulang ng karunungan ang sinuman sa inyo, humingi sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating malapay no. Meron ka pa ring oras sa bawat banal na gawain. Amen? Amen? Meron ka pa ring oras para baguhin mo yung akala mong nakasanayan mo na akala mo yun ang tama. May oras ka pa para baguhin. Humingi ka ng karunungan sa mahal na Panginoon. Ano sabi diyan? Sabi diyan, sino man, ngunit kung nagkulang karunungan, sino man sa inyo humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat. Hindi niya sasabihin, tigas ang ulo mo eh. Sabi ko sa'yo, huwag ka matutulog eh. Sabi ko sa'yo, huwag ka manlalamig eh. Tigas ang ulo mo eh. Sabi ko sa'yo, dumalo ka, hindi ka dumalo eh. Hindi ganun ang Diyos. Amen? Amen. Ang parating hinahanap ng mahal na Panginoon, bagamat nagkamali ka, bumalik ka, hinihintay ka ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dati ako ay parabang nag-iisa kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin ko na kay tagal. Hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na ulan sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon ka inalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat nakilala kita, O Jesus, ikaw na. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang sangin na mahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon ay nalalaman ko na. Hallelujah, hallelujah. sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat
Alam niyo mga minamahal, sa bawat oras na akala natin, di natin binabantayan yung sarili natin. Damang-daman ng mga kapatid natin ang banal na presensya, pero tayo para lang nanunood lang. Kasi hindi natin nababantayan yung ating sarili. All we thought, everything is okay. Pero hayaan mo na lang ba mawala ang kaligtasan na meron ka? Hayaan mo na lang ba mawala ang kainitan na meron ka? Hayaan mo na lang ba yung pagkakataon ibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon that all people, among all people of the world, isa tayo sa kinahabagan ng Diyos. Pero dahil sa hindi natin pagbabantay, akala natin everything is okay. Pero sabi nga ng awitin, mahalaga tayo sa Diyos. Kaya bawat banal na gawain, nagmemensahe, ibinibigay ang mensahe, pagpapatunay na mahalaga tayo sa mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, huwag kang lumayo. Give chance, extra effort, para bumalik ang mayroong kainitan tayo katulad ng dati. Sa ngayon, pwede mo ipikit ang iyong mata. Kausapin mo man na Panginoon. Sabihin mo, Oh, Jesus, Ikaw lang Bigay ng pansin ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa akin dalangin. say it! Wala nang iba. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Awitin mo yung awiting ito, mga minamahal. Nagagaling sa iyong puso. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging Hallelujah! Ang sagot sa aking dalangin, wala na iba. Jesus, ngayon ay Nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! nagbigay ng Thank you so much, Jesus! Hallelujah! ang tanging Mahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Amen. Praise the Lord. Let us pray. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapit, Jesus. Madalas namin makalimutan na sa aming paglapit, kami ang humihingi ng habag sa iyo. Dahil alam namin hindi kami karapat-dapat.
Patawarin mo po kami. Tulungan mo kami. Parating mainangan sa iyo mapangako. Huwag mo kaming pababayaan. Huwag mo kaming hayaang mawala sa iyo. Paghawakan mo kami. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Nais namin makita ka. Humihingi kami katawaran sa dalangin ng aming ginagalap ni Manang Evangelista Ward Estrada Almeda. Tulungan mo kami maging matatag. Patuloy kaming manangan sa iyong mga paa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, simple lang ang mensahe ng Diyos. Ang importante sa bawat banal na gawain ay ang mensahe ng Diyos. Na bawat araw, hindi tayo nagiging karapat-dapat. Pero dahil sa dugo ni Kristo, nagiging karapat-dapat tayo. Lahat sa kahabagan lamang ng mahal na bayan. Sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, yung tinatawag nating pananampalataya. Dapat manampalataya ko sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Hindi kung sino-sino mga pangalan. Ang pangalan ng Diyos ay si Jesus. Siyang Diyos na nagkatawan tao. Pangalawa, magsisisi. Tayo magsisi. Humingi ng kapatawaran. Hindi sa tao, hindi sa pari, hindi sa sinuman. Kundi humingi tayo direkta sa mahal na Panginoon. Sa bawat pagpikit ng iyong mga mata at kausapin mo siya sa iyong puso, naririnig ka ng ating mahal na Panginoon. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Mamaya, if you promise you can, pwede kang tumanggap ng bautismo sa tubig bilang pagganap sa kasalita ng ating mahal na Panginoon, paglinis sa iyong kasalanan. Tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang huli ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung nakita niyo kung paano nanginginig, umiiyak ang mga Kristiyano na una sa inyo. Yan ay pagdama ng banal na presensya. Kapag nadama ang banal presensya ng ating mahal na Panginoon, nalulungkot kang dumating dito, uwi ka na may kagalakan. May karamdaman kang dumating dito, uwi ka na may kagalingan. Dumating ka dito na purong-puno ka ng problema, uwi ka na may kalutasan na yung problema. Sapagkat ang Diyos ang gumagawa ng lahat ng bagay. Magtiwala ka sa mahal na Panginoon. Tanggapin mo siya sa oras na ito. Taas mo yung mga kamay. Ipikit mo yung mata. Kausapin mo ang mahal na Panginoon. Huwag ka tumingin sa kung saan. It is between you and our God ang mag-uusap sa oras nito. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan. Nalaman ko ang kahalagahan ng bawat isa sa amin sa iyong mga mata. Pinapahalagahan mo ang isang hindi karapat-dapat na katulad ko. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa, mga pagkakasala, mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord, kami lang po. Dakilang Diyos na mga sa iyong pangalan na aming pinakamalapit sa pandalangin ng aming iginaganap ng mga Evangelista Ward Estrada Almeda. Ay po mga minaman ng mga gawa. Narito ang mga kapatid, tumanggap sa iyo. Anumang dahilan ng kanilang paglapit, ikaw ang tumugon si mayroong kaparaanan. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang distansyang makahadlang sa iyong pagpapala sa aming mga minamahal kapatid na ito. Nawa ito hindi una tuloy ka ng paglilingkod, simula nawang nawa tumal Panginoon.
Patawarin mo sila sa kanilang nagawa pagkasal. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulot mo kanilang pangalan sa aklat ng buhay, sa kalangitan, sa po na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga panalangin, mga minamahal, personal panalangin. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may sakit sa puso, yung kaliwang kamay sa ating puso, yung ating kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po mayroong sakit sa kidney, ang ating kaliwang kamay doon sa parte ng ating kidney o tiyan. Amen. At ang kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may may mga problema, sa ating mga dalawang kamay itaas. Mahal natin sa buhay natin, ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible. Ating ikakas out lahat ng mga yan sa patagsabi ng Biblia. Kung ikaw tinanggap mo si Jesus at natanggap mo banal presensya, may kapangyarihan ka palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Amen. Amen. Atin na tayo lahat ay dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamama na pinangisiyo sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa panalangin na aming iginaganap minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ang po mga minaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, COVID-19, leukemia, kasaut in Jesus' name. Ang bilipan daw, kasaut in Jesus' name. Pagkababagin sa iglesia, kasaut mga panlulupay-pay, kasaut in Jesus' name. Mga problema, mga dahilan, mga pananamig, ay kumunta kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness. Lahat ng karamdaman, COVID-19, be healed. Be healed in Jesus' mighty name. Kasaut, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Amen. Nakita nyo yung hallelujah, praise the Lord na yan? Masusunog ang negosyo ng ating mga kapatid. Sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Namatay yung apoy. Walang anumang nangyari. Walang ginamit. Namatay. May kapangyarihan ng salitang hallelujah, praise the Lord. Ang ahas, nakagat yung ating mga kapatid. Paa, naas. Ahas, mamatay, hallelujah, praise the Lord. Yung ahas namatay. Amen. Huwag nyo gawin yan sa tao. Amen. Dahil ang tao, kailangan din niya ng kaligtasan. Amen. Amen. Habang buhay ang tao may pag-asa. Amen! Ibigay natin ang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon sa kanila. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo sisigaw 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Lahat po muna ng pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po nagtatapos ang ating pong banal na gawain at sa pag-salita ng Diyos. At tayo dadako sa ating pong announcement na ito ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved Brother Joven Ferrer. Amen. At maraming pong salamat sa ating pong pinakamamalapeng Jesus sa kanyang banal na mensahe sa araw na ito. Amen. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Mga minamahal, everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen. 3 times a week po mga minamahal. Amen. Ang regular na gawain, banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw ng Miyerkules, magsisimulan 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po mga minamahal ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag,
Tamundong Residence. Araw po yan, mga minamahal, ng Martes, alas 3 hanggang alas 5 po ng hapon, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso, ating pong idaan dyan po sa information, mga minamahal, para po yan sa ating pong TV program and radio program. Amen? I-follow po natin, mga minamahal, at i-share ang ating pong Facebook live streaming. Amen? Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Meron din po tayong YouTube channel. Amen? Ang ating pong YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Amen? Mag-subscribe po tayo, mga minamahal. Subscribe, i-like, at i-click ang notification bell upang lagi po tayong updated sa bago po, mga minamahal. Manood po tayo ng ating programa, mga minamahal. Amen? Kung tayo po, mga minamahal, ay nanlulupaypay, yung ating pananampalataya ay nababawasan, tayo'y nangihina, mga minamahal. Amen? Panuorin po natin ating pong programa, ang ating pong beloved parents in the Lord, ang nangangaral po, mga minamahal. Amen? PTV 8, araw po yan ng Sabado, mga minamahal, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:15 po ng madaling araw po. Amen. Meron po tayong counseling, mga minamahal. Amen. Sa mga nais magpa-counsel, amen, lumapit lamang po tayo, mga minamahal, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer. Amen. Dito po sa kanilang luhuran at sa mga beloved sister po, doon po sa ating pong beloved sister, Ate Vineser, mga minamahal. Amen. At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Ating hayuan po, unang-una ang ating pong mga loved ones. Amen. Ang ating mga kapitbahay, kaibigan, ating pong mga kababayan. Amen. Lahat po, mga minamahal. Amen. Ng kinapal, lahat ng nilikha, mga minamahal. Amen. Ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Hayuan po natin sila lahat, mga minamahal. Amen. Ang tao, lahat nangangailangan ng kaligtasan. Amen. Ibahagi po natin yan, mga minamahal, ng libre sapagkat tinanggap nating walang bayad. Kaya ibahagi po natin ng libre po, mga minamahal. Amen. At kabilin-bilinan po ng ating pong beloved parents in the Lord, mahigpit, mga minamahal. Amen. Sapagkat mahal na mahal po tayo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ang ating pong beloved parents in the Lord ang ginagamit ng ating pong mahal na Panginoon na sinasabi lagi sa atin, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Sana, mga minamahal, yung ganitong ating bilang tuwing araw ng linggo ay maging sa Merkules, Biyernes, ay ganito po rin sana, mga minamahal. Amen? Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Wag po nating ipagpalit yung kaligtasan, mga minamahal, ang ating buhay na walang hanggan sa piling ng malapen. Huwag po natin ipagpalit sa mga bagay na narito sa lupa, mga minamahal. Amen? At meron pong practice, mga minamahal, after po ng closing prayer, ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir, meron pong practice, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po, mga minamahal, ay tumayo. Sama-sama po tayong tumayo, mga minamahal. Atin pong pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Amen? Ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.